Oo, makarayin mo, nagkalay na. Oo, kain ko na pa. Ano? Hindi na po ano po. Marunong po. Simulan. Simulan. Wala ba nagkaroon din na mo ilaw, ibanaw. Ano matagal ini? Ano matanaw, di matanaw ng cellphone. Nagbigay mo na ako. Di wala. Ano galaw? Ano matanaw? Ano nangyayari magkita? Babantada. Babantada. 2 kilo. Leche plan!
Oh my God.
Mahirap yun.
Ay, di ba na yun? Ay, di ba ang maliit? Ubus ang bagay sa iyo. Dewan mo, may bite. Yung, pauli. Kasi ang paligaan. Hindi ka pa ikaw nagtao. Ha? Puro na kami. Ay, sa iyo. Hindi ang glaw. Wala ko kung mahal. Ini ba ba? Ano ka? Ha? Ha? Ay, ako. Dad! Akal ka na sa bagbi. Pakalita muna ako.
Hindi na kung magkalarga makita mo niya ng lao, usaka, ipadala pa sa mga para sa play.
nag-uli.
59. Ha? Ano? Easy guys. Easy guys. Logo, kung baka.
mo man ay ali, di mo na bura. Ano ba?
Pero pili mo lang ako ito iyaw.
Gutom na kami. Ito, libete mo naman.
Grabe mo tang gato, college.
sakay-sakay at ilang galing ka yun.
Kayo po kayo kasi kung Papa. Ha?
Ha? Na, yan sa, duman sa baba, sunit.
Award.
Paano nga eh? Ano pa ikaw, bakit kung daw pwede dyan ng trabaho na?
Sinog. Tuloy na. Arot! Arot! Alam mo? May tuloy ako sa iyong mukha. Kung gino pa niya. Ito na pa niya. Tambuang galay. Pinakita ko ba yan? Ah, lakas ng brado. Lugar.
Siguro na ulit.
Grabe eh. Baga, ang sa... Wala ko ba yan? Grabe no? Lubong ba yun? Baga ito. Dali ba? Gumagura no? Komporte. Pare. Ano mo sila ako rin ha? Kamangan sa raw. Kilipot mo. Kasat ka na. Kabangay pala. Bakalong gagayaw? Titi. Titi. Ay, bilo ko iba ba yan? Aturo na na bilo ko, mas na bilo may tuloy. Aba, sa po ini kita. Kapag ikot nga ini ko doon. Napakal pa to 1,000. Sabi ako, sino rin eh, ako susunod, ay ako hindi na ba? So, ini report, nakabanga niya. Nakabanga nga rin. Wala, di ba ito, di mo? Lumumpulang nga. Pero ang gabangan mo. Kung ka manangayip, pero manayip. Yeah.
Sada kami malarga. Ano ka po? Baka baka nakapisikin. Ang ticket sa Sada, pa Manila. Tapos, Manila, Sambolga. Ha? Pero nga po, dapat naman. Parang may paris sila di pagpapres mo, magkaya pa na mo. Hilingan. Luwapot na naman. Kasi kasi. Oo, mga babae. Ba, manibilo mo ba kayo ni? May turing na. Nakakubi ka na? Turing na ka. Uy, nalakot kami na, magiling. Mahiling ko niyan, mga bakal mahiling. Pag-aan. Natukal ni Bintilaw. Sa iyo ba tapos kita? Oh, mo
Wala. Porte. Pero nga, Bilogon. Comporte sa ng kilo. Ano ba rin yun? Bilogon. Comporte manipio. Bilogon. Ah, wait for me! Puro litigan lang. Kasi ang gila, diba? Pasillo. Competition na. Pasillo. Ano yung kamang garo sila ulit? Dapat saan tulungin niya? Wala pa yung mga kurbrahan na. Kasi bali, kasi ko pag nandito.
yan. Kasyat lang. Activity. Kasama ka ganyan. Kung masasasan na yun. Diba, hindi mo. Ano yan? Ano ba? Yan, kita. Kita na yun. Marinitas doon. Ay, kuya. Ha? Ano ba? Pagdating sa kwarta. Para nang ko tulog. Sobrang kapon.
Ay, sarap na naman ang sarong bilog. Masa na magkasarong bilog kayo na mga. Ilipin mo. Lalagay ko yan. Pabantay ako sa hindi maluto. Son.
Hindi alam, sige, lego. Patay na siya, patay na. Sauyo po. Sauyo. Dahil. Grade ko, pamilya ka pa sigurado, bebe? Ayun. Inigurano? Hilingan ko daw.
Hindi pa yun yung gusto. Yan, bulan ini. Bubusa na. Diba nga, ano? Pwede mo. Ha? Oh, pas ano na eh. Sa ano ito sa ano, sa hindi pa man sa Laguna. O sa Batangas. Sa ano. Sila dyan ang sumago. Ini, gula na ini. Ha? Hindi man ang tabak. Sila lang. Sini. Higit nila. Ang balak din sa tindahan ako. Ay, job. Important dito.
Yung mo agad eh, mga klase ako. Alam ka, sabi ko isa. Hindi, mong pa ako ma. Hindi ko mo tapos ulit. Pinasan ka na kaya. Magpera mo nga lang. Wala ka.
May turingan daw. 140 ba yan? 140 daw kilo. Ano, bukida ha? Ano, kilo? Talong kilo, ade. Sige na. Sarang bilog, boss. Ano, 600 yung gram. sarap sa bayan. Wala nang kilo kan? 140 man ang boss. Sabi. Una-una, boss. 154. 150 lang. Sige na. Paano ko na? May slice ko na sa'yo mo. Pagpiran ko, boss. Tulo apat dito. Pang prito, tapos na bawa. Pwede ka na rin. Nakuha na ba ito? Ano mo sabi Canada? Ako, laro sila buka. Alam mo, prito. Ikaw sa hari. Uy, kuliin niya ka man. Ano, isa eh. Nakabalo mo na dito? Kasi bagay ang dumaan. Kasama mo sa'yo, 2 kilo. Hindi kaya abot sa barya, buso. Kilo. Teka, mama pa rin. Mga pagsarado kaya kay Salit. Ala pang bulsa.
Tanggap niya. Banyak yun to, dong minta. Kaya palang tikwa mo tayo gua. Kumariya ka na. May mo po siya, 70 po, kapag nga. Pinagwan ko na. Ikan. Ano naman? Namatay ito, di ba ka pa? Pwede ka na, madam? Paano man ako magsadyak? Sakay ka. Kung tumidama naman, ako ang kulamang. Nakada ko na mag-ito. Ito pa. Hindi ka po, tanga. Hey, kaya ito be? Busa na. Malipong na. Hey! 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 Teka mo. Bumalik ka na! Hoy, Wino! Yusip na ka! Huwag mo na kayo madali! Hindi ko talaga. Hey! Uwi na kayo! Bilas na lang.
140 boss. 140. Gusto kay mama niya parang ako. Ito may budget ka. Kulang mo sa kilo niya, no? Kulang ka. Mura-mura. Para sendiri bu ini ibarat ya? Pulang pak. Baka may pabayaan ka. Iwa. Pinabaryan ko ng ano yung 1,000 mo. Bali ka muna lang yan, sabi. Baka makaling ako surya, magugulat ako. Iyo. Pinasun ko pa? Daw, dahil na kayo. Iyo. Baka makaling ako paano ako. Ha? Kuya, salud na lang.
Ay, Gison. Son. Ay, nagkakain. Mabal na bulat na ito. Kaba na. Tripod. Baka video mo na. Akin, magas. Maluto. At nga tripod na ni. Panlabo. Ah, tama. Hindi mo yan, ito naman yung mga
Uy, balik ka doon. Teka ba sila? Ay, that's good siya. Hey!
Ha? Ay, may kapag na sa bilik, nag-vlog na. Nag-upload. Ganun din po. Okay, di ka klaw. Apa? Sana. Magkarang ko kasi. Ito na pa si Ma. Noon. Bro, si Sharon, nagtanong mo na yun. Sino yung muna mo? Jadi surga naga yung baboy. Batiin ang siling apat. Oh. Pwede baboy 160 sini. 165 sana. Ay mo. Yun ang mga baboy. Yun ang baboy. Pinasong mo pa dahil na. No.
Kaya nagdudurod ako lang pag ano nagklase ng tao sa... Ang baboy kasi. Yung gawin. Yung yan, nasira. Turingan mo, gawin. Ayun, 1-4 something. Ay, makuha kapag isa mo. Ay, nagbilan ni Rizzy. Yeah, 150 lang yan. Yung harong sila ko, ano dito? Meron naman lang. Son, papa na son!
Pilih na tayo eh. Salamat kaya tabi. Mabalik si Jack Flow. Nagaling si Jack Flow. Mabalik ito si Jack Flow. So, tama giling ko niya dala kay gusto daw sa nanin Dios. Marami ka bang alam yan sa mga mali ka? One day silangan saya mo sa pakilo ko. 18 plus 240, 250. 250 sana. Tawag mo yung mga lumutok sa Puso sa siya ang dumat ko na rin pag hindi ito dumotor pa rin. So, barkada niya. Alam mo kailangan siya buwan. Paano nila kami nasa? Ano nga, sabi na ba banaw? So, kayo yung bataan na. Oo. Pero tama lang. Ano ba na pa mo, no? Ako na ba ba? Di po, ang puro.
din. Bakit mo ito sila, no? Hindi ba binari? Ano to pa dito? Ano puro ka masalbasyon? Ay, ano lang kasi nagkomento. Ano meron pa kasi mga nag-abot pa sa ano, dati? Oo. Bako mo na obra kasi ano kaya? Ano nga lang dito sa natin? Yun, may talpo na iba. Yun. Oo, sige, mo ako. Uy, man, yun na talaga ito. Hindi ko naman yung wili. Hi, di ba? Nakabay na siya ka? May panas mo naman si... Pero na ako. May panas na ano? May panas mo. Kung po dapat sa panas na tapos ng 011. No, kundi ko dahil makaano. Ano kung dito? Yun eh, kundi ko na. Ayun, sila kong booster. Kung dito ako mo sa Pailawan. Kaya ako, hanggang dito paano ni Kalsada. Ito ang sarap-surin niya, no? Hindi na. Ayun, maganda naman sa ating mo na doon. Bago sila ba? Bago lang. Ito yung bitaw, boy. Ha? Ano ba? Pero sinita ka, boss?
Pero, tuloy yung dyan, kaya gagawin ito. Ari, nakakasaluyan. Ay, wala yung gagawin ito. Sige, ba, wala pa masay, wala project din mga bata na rin, magkira ka pang gay, magkira ng gagawin ini. Diba, sa manawan si, wala pa ulit, tali mo ako, receive mo yung puruan. Receive mo yung puruan, wala pa rin si Kubalan. Kubalan, receive ang puruan, wala pa rin si So, ayan o. Gumagawad ko itong PDG sa payment din ang mo. 140 ang kilo. Hindi madon. Nasa ba mo saro? Ano mo kung ito yung 150 grams? 91, 97. Bueno, no se ve esa idea, ¿sabes? Sila son ko na po siya. Hindi lang. Yun, siya.
Cluster man. Malaki dito eh. Grabe.
Bagong baka siya, oh. Iyo. Ano, palyado na sa kito. Pero, ayaw na naglang to nyo. So, niya, kaya, ayaw na naglaw. Kaya, day off. Adi off na ngayon. Naglaw ka mo sa kumag. Adi ha? Alas 5 ko. Anong binasa mo? Adi ha? Binasa mo. So, ano, kontrata. Hindi ko manabasa, pero gusto kami paperma. Ano yung, may na, may yung gano'n nga. Pero mula. 6 months na ito siyo. Tapos, tapos na itong 6 months, alaga na naman. Ano na yung mga siya, puro dyan ang pagka. Oo, tapos yun. Maganda no.
Sige. Duman, ha? Sige, nagal, mga tuman.
Agoy. Ah, Jay. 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 Ay, wait.
Pero kung ano, yung Bonto Boulevard, basta itong kalsada na yun, diba sa Roque, Bonto Boulevard 1. Buti kung ano, kung Santo Cristo nila yeah, Bonto Boulevard. Hanggang sa naman po. Oo, hanggang doon sa may ano yan, sa may highway tagas. Ay, sino po?
Kaya mo kami yan. Pero sa ibang kaya mo.
Hindi lang.
Nagtampang! Para ako, kasi gumapahala ka pa.
Bukali ka sa kapapang tulpong
Oh. Kasi ka, paano ka? Tira na yan. Bukasan mo.
Yan, wala mga palihon mo. Ganaan.
Pulutan. Ay, gano'n ba ang daan? Sa baba.
Biling mo naman magkano? Salamat ka na lang. Mama! Mama! Mama, may naghanap kayo. Ano kita pa ba? Okay. Ano ka naman? Taro. Taro!
Di ba, saka mo ka bigyan sa parang ganun. Diyan! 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 Kahit yung kasama na hindi mo masyadama si Papa mo. Kung ano pispito. Ano? Dito mo tulak. Tulak. Nagwalis na. Dito. Sira mo ito.
Sama ka magutong.
And you continue for the Kumbaliga Festival. Okay, that is all, Purok. What is Purok? For the Kumba Festival. What is the
Sabi ako, total, magmano na.
ko.
Bukali ka man sa tao. Agata, bak, si Buntok.
Siguro ano, ay di sana ano. Yan, nagpaparya kaya ako. Sabi ko, paano? Maraming. Kamu na rin ang balik dito. Hindi po ako mabalik. Birnes. Kumirayo. Bawang grade 9 mo yan. Gilinman ka, pigapunta ka. Bawang grade 10, ano, ibang yan. Ay, grade 9. Wala mo. Yan ay lagi mo lang.
Thank you so much, puro friend. Puro friend, ang performance. Ako yung supporter sa puro friend. Very good. Very supporters sa puro puso. Yes, so, puro-puro, we have our leader back, Brian Urak, Viva Frutoso, Abel Son, Kristen Obra, and Ethan Info. Puro uno.
Wow, thank you so much for that Una, for that beautiful performance. Okay, so I think we only have two participating for this year intercorruption competition. Sayang silang kurang sa inyong point. Sayang ang mga voices. Okay, so bawat judges, so, the first message will be given to us by our Barangay Katawad, Honorable Mark Anton Galingin. On behalf of his mother, Honorable Marco Galingin.
Ano mo yung lima? Ano? May mga information po, citizen, ayun pa kayo sa ulo kita contribution for this year. Okay, hindi ko sa mga information dyan, may 500 pesos na po. 500 pesos! Pag nag-intervention, life po, cash! Okay, so nakapit kita dito yung tapos yung mga professional dancing. Umakay na Mr. RJ. Mr. RJ po, 2 nights na nagpagay sa Kalay Festival. Huli pa mga Zumba instructors and choreographers. Lahat na mga sila makitapagpininawa. Pero sa ng information. Gusto nyo ng information? Mga stress rehearsal po. It's celebration of Pinagditan Festival. Mapagsigyan naman nito ang SC Council and Barangay Council. Masarong intervention number. Palakpakan sa Rosinda! Sarap-sarap! First, let's welcome the stage to give up an intermission number. Let's welcome stage. Let's welcome.
nagtulak una. Tingin ko na ako nito. Bruce Walker. Winner. Happy Year. Dito. And Walker. Wow, very good. Dito natin ang music mo. Okay. Kasi tayo na tayo ng training na kasi kaalis ko dito ay very good. And of course, we are inviting all residents of Duncan to Brussels from 10 rounds to Celtic. We will have a definite weapon round for party after po event name is a party. May party po, weapon round for party, ginagawa by the after council. And of course, the council said sponsored by CAP, a very own barangay captain, another area development leader, and principal on home machine. And of course, para po ating support party pa, we have the Dream Music Trio. Diba po kita ni DJ Girly, Celine, and DJ Martin. Nakikita niyo po ayun gabi sa atin. Ang sponsored by Kagawad Sandy Maria, Kagawad ng Company, and Kagawad Jonathan Professor. Yeah, how is it going to respond? Yun na. It's welcome to change. We got some gospel. Thank you so much, Mr. Lisa Basoka. Ay, kayo ba nito, Lisa? Yes, ito na. O, iba, ito na, 500 pesos. Lisa Basoka. Baka na, sumamaya ka na ito, Lisa. Ano pa, automatic 500 pesos. Okay, so, ano pa sa Ministry ng Order? Kaya hindi ba po, may follow the FT Council together with the Honorable Council of the FT Council, lahat na Resident, carrying out the
Council, please be on stage. Please don't bring anything on stage. Once again, please don't bring anything on stage, okay? You will be given a purchase of please do not come on stage. All once again, please be on stage. This is the council. What I'm saying po, we want to ask the question. At least yung seat na po, one way council, council, until first position. Opo, kami ba na po? I would like to put hindi ako naisayin sa pilit. Sa pilit na, sa pilit, viewers, okay na. Okay, pero pinagsawa ko naman po dyan. Nagiging tayo at sika, pinagaya tayo sa aso. Nagiging na, yan, magwanan po. Magwanan po siya, nagwanan po, para na po. Para na may dako, may dako. Okay. Okay, music. Yes. Sing ko namin mga universe. Yan, yan. Okay, council. Siguro na ako mo. Baka namin malaki. Ito yan, ito malaki na. Dali na, may 500. Dali na, may 500. Kasi sa mga kabayle, may 500. Uy. Okay, thank you so much. Ang mga mahiyay sa parang may dakong suspect na binibigay ko okay, so for our girl, ready na for our girl? Okay, once again, palakpakan po natin at please welcome and one of our judges, videographer, human spotlight. Durang Festival, we have Mr. Aldo.
you will have a welcome drive full starting tonight. Okay, once again, invited po ka po sa residente ng Bayan sa Bloque, puro una, puro dos, puro cuatro, puro cinco, puro seis. Makikita po with the music studio. That is wild, full starting. Pag ready na daw po ka mga lamesa, pwede ka magdala ng table. Drink, food, para mamaya. Don't worry po, kasi may naka-sentay na police mamaya. Doing good, the safety as a resident of Revolution Walking. Once again, thank you for the sponsor. Nagawad siya na Benalia, nagawad gentleman, Rizesa, nagawad Juan Anton Valentin, and of course, your very own Barangay Captain, Annabelle Elliot, member of the University for the sound system and the phone. Yeah, we're right. It's getting ready for now. We're there. Let's look now, ladies and gentlemen, that's the Rebel Stage. Our second judge. Everybody, let's welcome on stage, Mr. Baptista.
again inviting everyone. Magkakaroon po kita ng mga welcome back home party after this event. Party po sa event ngayong gabi. Libre po ito, free entrance. Invite po lahat. Simula purok uno hanggang purok sa pero ng food, drink, food, and iba pa ka ng standby na police mamaya. To ensure the safety of everyone. Welcome on stage! Kaya ganyan. Diyan ang mga bisa ka na kumahilig. Well, thank you so much, sir. Grabe, di namin po sa Beaver. Sa Parang San Roque. Hindi na kayo po mag-buy sa ticket. Thank you, sir, for that performance. And now, the most awaited part of this evening, the result for this year's Internet Gender Competition. Are you ready? Who's your best? Pura ka na, pura ka na. Pura ka na. Pura ka na. Okay, our first runner-up. Okay, before I announce the winner, there's our stage. The Purok Tres Sukabadi and the Purok Tono. Badi, at least, and then I think the SK Council. Again, SK Council, not one SK Council. Again, SK Council po. Okay, the participating Purok who will receive the certificate of participation will successfully participating in the Kupabila, held at the Rocky Pavement and Rocky Tobacco City, registration of their enthusiasm and dedication to learn to achieve active involvement in this engaging event, awareness for safety awareness 2024. Yes, dalawa na. Purok 3 and Purok 1. Yan, once again, the participating Purok will receive certificates of Thank you so much, Purok 3 and Purok 1, for your active participation para sa patuloy sa Purok Kupabila. Muli na po. Okay, thank you so much. And here, please, remain on stage. May I call on stage Dominic Akaituno Luna, John Kenneth Olias,
Okay. Gamit ang aseituno, luna muna. Gamit ang aseituno, luna. When you're outside of your plan and there is purpose, your expertise, believe your skills, valuable and making the great success. We deeply appreciate the support of the season, the promoting excellence, and that. Award this Thursday, a day of August 2024. Thank you so much. Next, we have John Kenneth R. What number two, we have John Kenneth R. Thank you so much, sir, for your time and effort. Being the judge for this year. Thank you so much to our judges for your time and effort to bring this. So, yung winners for tonight will receive a cash prize sponsored by Open Population Pala. Okay, additional cash prize. Ayan, wow! Grabe si Juwan. May additional cash prize from City Councilor Neverton Councilor Balestine. Thank you so much. Okay, so we go. Who's runner up? Who's runner up? Okay, gathering a total score of 90.6%. 90.6%. Wow! Correct? Correct! Okay, please be on stage, Council. Also, this was just, this was just, or the person, final word, runner up. Painom tadi. Once again, the first runner up will receive 2,000 Sabi ko,
ganado na. Will you stay with us? Para sa cellphone ni Lola? Ano? Kaya ano na kaya, nating ko na natapos na ganun. Yeah, tinigil ko lang yun. Wala ka kaya ka ba? Wala, wala. For this year. Wala. Yes, nakita ka. Sabi ko, yun na ko. Hindi ka pinarasa na nga. Okay, once again, let's go. Let's finish the champion. Kaya man Let's go. dahil sitting ano, sabi ko, ito niya, susunod niya kaya, dahil sitting na, ano, natin sitting na, sa susunod na pinakal. O, baka dito. Oh, sa ito, pero, Pero diri ka naman, ano, nasog na kayo. Pero kapatid. Naglapalag sa pagkakuyo. Ito, good. Ay, ito, pinapano ka na dali ko. Ano yung mga pusa na hindi? Ano ba? Ano na ba? Narinig ko ba?
Para masarap din. Hindi ka na tayo. Alam ko si Jake, dalam ko sa sabi ko na may buwan. Babalik ka na dito ka ba? Ito, yung dito ka magagawa. Ano? Bato, okay, bato. Ha? Eh, maalat yung Lami ko sa ako na, hindi ko tuwa. Bayan ko dito ng Kenny. Lami ko na ngayon. Sabi ko na may nagdadang sa mga then, nanapan ng ano, hindi ko tama ka, ang malamay. Ako, ali, yun, guys, take mo sa Dahil ba, Pedro na yan eh, sabi ko gaya na ako sa ayun ka malilim. Hindi mo magagawa ito. Ako lang ang tubo. Ayun.
Ay, baka tama mo na dito. Ito sa duwag mo. Ito. Diba sa tama na mo. Ay, bakit ano ka doon? Sabi ko nga, ligtas siya. Ligtas siya. Ano? Ako magkaya dito. Pwede kita. Bomba na. Ilang bagon. Thank you, this is your host, Eliza. Have a great time. The night is young and so are we. We're now opening the next prayer for all of you. Good night.
Ayaw ko makatulog. Hilap ka ako talaga.
Yeah, good evening, everyone. Yan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Sabi na sa mga kabataan natin ngayon, ayan, good evening po. Tapos di ba nga nandyan po, ayan, pwede po tayo kumakot sa video ha. By the way, we are now. Please use the screen. Ako po si Grace. Nice to meet you. And my name is Roy Santorano. Wow. Talaga ba? Tatay nila isa. Tatay ako mo. Tatay nila isa po. Ay, kasi si Marty nila po sa iyo lahat. Sponsor ko ngayon, pero kaya Hi. Dahil namin po ng kabataan ngayon, ay nasa na mga kabataan ng ngayon, ito lang po, ayun ang sinusunod. Mga po ng kabataan ngayon. Ready na ba kayo? Yan, ready na ba kayo? Ready na, lalo na yung mga kabataan dito. Yan. Ay, malapit sila lahat. Malapit kami naman sa kabataan ng mga malapit.
Ano ang ginibo ko matapos ano? So, so, so sa AP ba nga? Ito man nakukuha. Mga makaulo ko doon sa pasto.
I am so very well.
Naputi o nangani kamot ko dahil dumating sa buhay.
Gusto ko magpakanak, pero ngunyan, pero di na ako parang, gusto ko bukirawin ako. Oo, pali, ganito ako, lulugirling siya mula lulaka, tapos pira mo, ito. Nakapos ko na oray. Gusto ko maging pero sa ito baka, sila magmamasuko. Hindi ko pa, hindi ko pala makikita. Dan lang orang na nagsusi. Dinarog kayo sa suliyak. Pag pinalitan mo kayo. Sa suliyak, dinari ko, hindi ko. Pag pinalitan ako. Kami nga, bako sa ronggan na may para person na yun ang parang siguro na hindi na kakawag na so this day kasi magbubong gusto ko pala ba gusto ko pala ba na iwan dyan ayun mama ko sukay ba ni kay ko ng sukay Bukman, naiintindihan niya. Ano? Kurang na magbaga. Hindi ka na pagpapunan. Ay, ikaw kityon, wala. Ito gusto ko makalaban mga stako nito. Tawarin niyo ko kaya. Para karo, buko ko ito magkawan. Oh, gusto ko ito. Nawala ko. Para baga na ano natutupi ako na ako Inulikod ko nga yung dahil yung palaban. Tumataba. Ito? Ang guys siya, no? Para nakakadaog dito mo yung ano. Yan ang sa
Wala akong kaya kasi. Hello,